The views and opinions expressed by the program host do not necessarily state or reflect the official views and position of Sunshine Radio DZAR 1026 Manila, Suanusug Media Corporation, and Sunshine Media Network International. Corporation and Sunshine Media Network International. Magandang umaga sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Sa ating mga kababayan, saan man kayo ngayon. Welcome sa ating programang Pinoy Legal Minds na Saturday morning. Ngayon ay ka-22 ng Marso taong 2025 dito sa palatuntunang magbibigay sa atin ng kaalaman at magtuturo ng karapatan batay sa batas. Sa ngalan ni Kapartner MJ Mondehar, ako po si Kapartner Carlo de la Peña. Live tayong napapanood sa ating mga social media platforms, sa Facebook pages na SMNI, Pinoy Legal Minds, sa ating mga YouTube channel, Sunshine Broadcast, DZAR 1026, at maging sa rumble.com. At syempre sa ating mga kapartner cable channel sa buong bansa. At syempre mga kasama natin sa programang ito, serbisyo publiko hatid ng SMNI ay ang ating kapartner, Atty. Kuya Mark Tolentino. Magandang araw, Kuya Mark. Long time no see. Hey, good morning, Carlo, and sa lahat ng mga followers natin sa SMNI, sa ibang mga program natin sa DZAR, sa Facebook, sa YouTube. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. So yes, we're busy tayo for the past month. May mga bakasyon tayo, may mga pinuntahan tayo sa ibang bansa. But still, yung public service natin, hindi natin pwedeng iwanan. Tuloy-tuloy ang serbisyo publiko natin sa SMNI, dito sa DZAR, dito sa program po natin, lalo na yung program nating Pinoy Legal Minds. Yes, marami na pong miss na po kayo na ating mga kababayan. Yes, dami nangyayari for the, I think, 3 linggo yata ako nawala. Ito, 3 linggo or almost 1 month nawala ako. But ang daming nangyayari. First, yung issue about ni Tatay Digong. Yung dami nangyayari. For example, yung ICC. May ICC pala. Kasi yung nag-aaral ako ng law, yung ICC, just pinag-usapan namin to sa law school, maybe mga 1 hour lang. 1 hour lang, hindi masyadong pinag-usapan, lalo na nung nag-withdraw na tayo sa ICC. But ngayon, parang bigla tayo, biglang parang sumikat yung ICC, yung International Criminal Court. Kasi sumikat ito panahon ni Senator Miriam Santiago. Kasi dapat siya yung unang ICC judge. Tapos hindi siya in-appoint siya, na-elect siya as ICC judge, but hindi siya nag-assume. Kasi tinuloy niya yung pagiging senador niya sa Pilipinas. And may isang Filipino yata, si Pangalangan, ang dating din niya ng UP, ang nag-assume sa kanya, ang nag-assume sa posisyon ng ICC judge. So doon lang na pinag-usapan yung ICC judge, o ICC, dito sa Pilipinas. Then ngayon, bigla na namang sumikat yung ICC because of former Senator Digong Duterte. Former President Digong Duterte. Dahil nga sa mga issue na nagaganap ngayon, Atty. Mark. So, pag-uusapan po natin yan mamaya-maya lamang po. Pero bago muna yan mga kapartner, Kuya Mark, ay para naman po sa inyong mga katanungang legal, lalo na kung may kinalaman po sa paksa natin sa araw na ito, tumawag o mag-text sa ating mga hotline na naka-flash sa ating screen o magpadala ng mensahe via sa ating social media live streaming. So, before anything else, Atty. Mark, kamusta po ang inyong bakasyon? Actually, wala tayong bakasyon for the past months. Trabaho lang, okay? I used to, may kliyente tayo sa ibang bansa din, na pinadala tayo doon. So, doon tayo sa ibang bansa, nag-work tayo doon. Same time, may konting negosyo and of course, may public service, mga kliyente natin, ginagawa natin yun. Nagkakataon lang na every Saturday, wala ako sa Pilipinas. That's why hindi ako nakapunta dito. Tapos, nung bumalik ako, nawala yung boses ko.
for almost 1 week, hindi ako makapagsalita. So, I was so depressed yung paano to, hindi ko mapagsalita. So, buti na lang, bumalik yung boses natin. Of course, hindi ako singer, but baka nasobrahan yung pagdaldal ko. Pagsalita ko sa mga kausap doon, kausap dito, wala pahinga. So, hindi ako nakapagsalita for almost mga 5 days. Ako hindi nakapagsalita. That's why, 1 month po tayo nawala sa Legal Minds. But yung heart natin, yung puso natin, gusto talagang bumalik sa Legal Minds, sa SMNI. Ngayon, thank you for the opportunity sa administration ng SMNI for tuloy-tuloy pa rin ang programa natin dito sa Pinoy Legal Minds. And ngayon pa, maganda yung topic natin ngayon, Carlo. Kasi yung topic natin ngayon, nag-viral kasi I have also a blog sa office natin, nag-viral yun. So we will discuss one by one. What is that International Criminal Court? Ano ba yung epekto nun sa jurisdiction ng Pilipinas? Ano naman yung relation niyan sa kaso ni Tatay Digong? And lahat ng mga pag-uusapan about International Criminal Court. Ayan. So kung kayo nanonood ngayon at nakikinig sa ating programa, magpadala na po kayo na inyong mga katanungan. So, simulan po natin ito sa tanong, ano nga ba itong ICC, Atty. Mark? ICC is an International Criminal Court. Na-establish ito through a Rome Statute. Noong una, hindi pa tayo signatory nito kasi 1990s pa ito na-approve. But dami ng gusto in the international community na mag-establish ng International Criminal Court dahil daming mga biktima sa war crimes noong World War II, noong World War I, walang international criminal courts. So, na-establish ito through the Rome Statute, but ang Pilipinas naging signatory in 2011 and nag-withdraw tayo in 2019. Itong International Criminal Court, ang may jurisdiction ito, may jurisdiction sa mga most serious crimes that has international concern. So, kung serious crimes lang, may court naman ang bawat bansa. But most serious crimes na may international concern. But itong International Criminal Court, it is the court of last resort. Hindi yan court na para nag-file ka lang ng estapa, nag-file ka ng yung tinatawag na libel, hindi ganoon ha. Ang International Criminal Court, it is the court of last resort. Ibig sabihin doon, under the principle of international law, yung tinatawag na principle of complementarity. With an E in the I, complementarity. Ang ibig sabihin doon na mag-apply lang ang International Criminal Court kung walang functioning na justice system sa bansa, walang korte na nagpa-function or willing mag-function na court or prosecutor sa bansa na yan. For example, sa Pilipinas, granting na signatory tayo ng ICC, kung walang functioning na DOJ, walang functioning na fiscal, walang functioning na Supreme Court, doon pa lang mag-apply ang International Criminal Court. Ibig sabihin, kung meron tayong korte, meron tayong prosecutor, meron tayong fiscal, the ICC should have no jurisdiction. That is the principle of complementarity. Kasi, sabi nga ng international law, it is only a court of last resort. Yun yan. So, kung halimbawa, ang ating justice system ay gumagana naman, so hindi na kailangan pa na pumunta tama yan. sa ICC. So, hindi pwedeng, walang jurisdiction ng ICC kasi may tinatawag tayo na priority dapat ang ating court sa Pilipinas. So, kung nagfa-function naman ang court sa Pilipinas, alam naman natin may korte tayo, may DOJ tayo, may fiscal tayo, may ombudsman tayo, may government function, nagfa-function naman yung gobyerno natin. So, the ICC should have no jurisdiction dito sa Pilipinas. Granting pa na signatory tayo sa Pilipinas. Bakit? Kasi under the principle of international law, it is the court of last resort, and under the principle of complementarity, kailangan mag-apply lang ang ICC, may jurisdiction or authority lang ang ICC kung walang functioning na court sa Pilipinas, walang functioning na prosecutor sa Pilipinas, or walang willing mag-function na court or prosecutor sa Pilipinas. Yan. So, in short, Atty. Mark, yung mga may jurisdiction ng ICC is, ano po ba mga bansa ang daming mga signatories na bansa. Of course, kung tingnan mo ang ICC, ang court na
ang bansa na may jurisdiction, mostly yung mga maliliit na bansa. Maliliit. But you need to observe na hindi member ng ICC ang Amerika, ang Russia, ang China, yung mga malalaking mga bansa, hindi member sa ICC. So yung mga member ng ICC, mostly yung mga African countries na mga maliliit lang, maliliit na mga bansa. But sa yung mga yung mga malaking bansa na may relevance sa Pilipinas like China, America, hindi siya member ng International Criminal Court. In fact, may statement nga si President Donald Trump na ang ICC should not interfere with the sovereignty of the United States. Ang ibig sabihin doon, hindi na-recognize ng Estados Unidos ang ICC. Same also with China, kasi ang China hindi naman siya member hindi siya signatory ng ICC. Okay. So, Atty. Mark, pag-usapan natin yung mga kaso o yung mga ng ICC. So yung mga kaso ng ICC, yung mga most serious crimes that has international concern. So, dami ng mga serious crimes like rape, like for example, murder, yung tinatawag na graft and corruption na sobrang laki. So, ba't hindi yan basta walang relevant sa international concern, walang jurisdiction ng ICC. Ang ICC may jurisdiction lang most serious crimes of international concern. Ano yun? Genocide. Yung tinatawag na crimes against humanity. Yung war crimes. Yung crimes of aggression. Yun lang ang may jurisdiction ng ICC. So, ibig sabihin, yung mga kahit na yung pagnanakaw, walang jurisdiction ng ICC. Yung simple murder, simple homicide, pangangaliwa. Hindi ka pwede, for example, demanda mo yung asawa mo kasi nangangaliwa, punta ka ng ICC. Hindi, ganoon. Kasi ang ICC, the International Criminal Court, may jurisdiction lang sa mga most serious crimes of international concern. Ibig sabihin, kung wala namang international concern, simple murder, simple patayan lang, o simple drugs, mga drug cases, wala namang international. Kung walang international concern, walang jurisdiction ng ICC. Ang ICC, may jurisdiction lang sa mga most serious crimes of international concern. Yung mga binabanggit natin. Nabanggit niyo po kanina, Atty. Mark, yung genocide. Ano nga ba itong genocide? Yung mga genocide, if you may intent to destroy a nation, may intent to destroy an ethnic, racial, or religious group. Parang may gustong papatayin, bombahin ang isang lahi. Isang lahi, for example, lahi na mga Hudyo, Jews, mga gano'n. Genocide yun. Yung mga lahi na basta mga isang tribes, gustong patayin, gustong bombahin. Yun ang genocide. Ibig sabihin, intent to destroy a certain group, nation, ethnic, racial, or religious group. Yun ang tinatawag na genocide. So parang pinatay mo yung isang lahi, isang grupo, isang tribe, isang nation, bombahin mo yung isang bansa. Genocide ang tawag doon. Yan. Ano naman po itong crimes against humanity? Ito yung crimes against humanity, mas pag-usapan natin to kasi ito yung involved si former President Digong Duterte. Ano ba yung tinatawag na crimes against humanity? It is committed as part of a widespread or systematic attack of a civilian group. So, widespread or systematic attack of a civilian group. Through murder, extermination, for example, yung imprisonment na hindi mo sinunod yung fundamental principles of international law, yun ang tinatawag na crime against humanity. Ibig sabihin doon, parang systematic or widespread attack to a civilian population. Yun ang tinatawag na crimes against humanity. But there must be intent to kill, yung murder, extermination, or ikulong mo yung maraming tao, then ang purpose doon is then hindi mo sinunod yung principle ng international law. Yun ang tinatawag na crimes against humanity. Okay. So, ngayon naman po, Atty. Mark, punta naman po tayo doon mismo sa mga namamahala o yung opisyal ng ICC. Now, ano nga ba ang tungkulin ng isang prosecutor ng ICC? Ang prosecutor, sa atin pa sa pinsang Pilipinas, ito yung tinatawag na fiscal.
Okay. The prosecutor, I think the name of the prosecutor yung kay kaso ni President Digong Duterte is, I think, Prosecutor Khan. Khan ba yun? Basta ganun. So, ano ba yung tinatawag na, ano bang role ng prosecutor? The prosecutor can motu proprio conduct investigation, but simple investigation lang, meaning data gathering, evidence gathering, and i-analyze niya ang seriousness ng mga information na nakukuha niya. So, kung may mga information siya na nakukuha na serious crimes that has international concern, so, i-analyze niya yun. Tapos, kung tingin niya na may reasonable ground na totoo yung mga ebidensya, mag-apply siya doon sa pre-trial chamber ng ICC ng authorization to conduct investigation. So, mag-apply siya ng authorization to conduct investigation. Then, kung maniwala naman na may basihan naman, the ICC pre-trial chamber will commence the investigation. Ibig sabihin, yung official investigation sa mga ICC cases, kailangan ng authority ng pre-trial chamber ng ICC. So, hindi basta-basta. Yes, the prosecutor can conduct investigation, but initial investigation lang yun. Kung may mga kusang mga ebidensya, he will analyze it. Pag may basihan talaga, mag-apply siya ng authorization sa ICC. So, ibig sabihin, hindi basta-basta ang prosecutor ng ICC mag-conduct ng investigation. Kailangan ng authorization ng pre-trial chamber ng International Criminal Court. Paano naman po, attorney, kung ang prosecutor mag-iimbestiga siya, tapos walang pahintulot mula sa ICC? Posible po ba yun? Actually, pwede siya mag-imbestiga kahit walang pahintulot, but only initial investigation. Wala pang kaso yan. Parang data gathering lang muna. But the official investigation can only be made upon the commencement, upon the order of the pre-trial chamber authorizing the investigation. So kung walang authority from the investigation, hindi dapat malalim yung investigation. Initial muna, yung kuha mo na mga ebidensya, kuha mo na mag-gather mo na ng mga witnesses, hanggang doon lang muna, but stop na. But yung gusto nilang malalim na investigation, kailangan talaga ng authorization from the pre-trial chamber ng International Criminal Court. Pero yung prosecutor po ba, Attorney Mark, is part talaga siya ng ICC din? Yes, parang siyang judge ng ICC, nagtrabaho siya sa ICC, parang piskal. Yun ang ginagawa yun ang taga-usig. Parang ano siya yung taga-prosecute. So may mga kasong ICC, dadaan talaga sa kanya lahat. May mga complainant, may mga lawyers na mga complainant, kailangan dadaan sa ICC prosecutor. The ICC prosecutor, sila ang mag-conduct ng investigation, then with the authority of the pre-trial chamber ng ICC. Okay. Ito naman po, attorney, ano nga ba ang requirements ng ICC bago mag-issue ng warrant of arrest? Kasi yung warrant of arrest ng ICC, simple lang yan. Mag-apply ang prosecutor. After the investigation, for example, may reasonable ground to believe na may basihan, pwede siya mag-apply na issuance ng warrant of arrest. Basta kailangan may grounds for the issuance of the warrant of arrest. Una, kailangan they have reasonable ground to believe that the crime was committed by the suspect. Ibig sabihin, may basihan. Hindi pwede chismis lang or marites lang. There must be reasonable ground to believe that the crime was committed by the suspect. Second, the issuance of the warrant of arrest is necessary. Kailangan ang issuance ng warrant of arrest para to compel the suspect to appear in court when necessary. Para mag-appear sa court. Pero kung hindi naman kailangan mag-appear sa court, hindi kailangan ng warrant of arrest. Pero kung ang purpose ng warrant of arrest to assure the appearance of the suspect in trial. And second, to avoid the suspect to obstruct the investigation. Kasi may mga suspects sa mga international criminal courts na very powerful, lalo na yung mga incumbent presidents, mga incumbent generals na they will obstruct the investigation, tatakutin ang mga witnesses. So, that's why may warrant of arrest. And third na reason, bakit mag-issue sila ng warrant of arrest,
para to avoid yung tinatawag na continuation of the commission of the crime. So, yun ang tatlong reason na mag-issue ang ICC ng warrant of arrest. Ibig sabihin, may reasonable ground, and second, necessary ang mag-issue para mag-appear sa court to avoid obstruction of the investigation or to avoid yung continuance, yung pagtuloy-tuloy, continuance of the commission of the crime. Ngayon po, ayon sa ICC rules, ang taong inaresto, dapat bang dalhin agad sa ICC? Oh, ito yung kaso ni former President Duterte. Kasi the former president was arrested without consent, Legally without any authority. Ang issue dyan, wala tayo, this is not my opinion ha, kasi ayaw ko maging biased as much as possible. Gusto ko sana sasabihin, ano yung nakalagay sa batas? Ang sabi ng batas, the arresting officer shall promptly ang word na ginamit, promptly meaning immediately, deliver the person arrested to the competent judicial authority of the custodial state. So, sino ba ang may custody upon the arrest of the former president? Ang Pilipinas. Sabi ng batas, under the rules ng ICC, the person arrested shall be brought promptly to the competent judicial authority of the custodial state. So, sino ba ang competent judicial authority of the custodial state? The Court ng Pilipinas. Si former president na aresto sa Pasay City, so dapat dalhin siya sa Regional Trial Court ng Pasay City. Hindi siya dalhin dapat sa ICC, The Hague. Kasi nga, sabi ng batas, he shall be brought to the competent judicial authority. Competent judicial authority is court, not DOJ. DOJ has no judicial power. Competent judicial authority of the custodial state. When I say custodial state, Korte ng Pilipinas. Dapat dalhin siya doon. Kasi ang purpose, bakit dalhin ang hinuli doon sa court? Bakit hindi sa Hague? Bakit dalhin siya doon sa custodial state? Ang purpose doon, tanungin ng judge ng custodial state, Pilipinas. First, may warrant ba? Yun ang first tanong. Second, tama ba ang proseso sa pag-arrest? O, yun na. First, may warrant ba? Tama ba ang proseso sa pag-arrest? Third, ang right ba ng isang inaresto na respeto ba? Ha? Yun. And fourth, ang taong inaresto can avail the interim release, meaning bail. So, sino ba ang magbigay ng bail? ICC ba? Hindi. It is the competent judicial authority of the custodial state. So, sino ba dapat ang may custodial state? Sino ba ang custodial state? Ang Pilipinas. So, sino ang magbigay na interim release? Ang Court ng Pilipinas, the RTC of Pasay. The ICC can only give recommendation. The ICC may recommend. That is the Article 59 of the International Criminal Court. Hindi ko ito opinion, Carlo, kung hindi, yun na nakalagay lang sa Article 59. Ang nakalagay sa Article 59, the ICC can only give recommendation. Mag-recommend lang sila, but the final say is the competent judicial authority of the custodial state, meaning the Court ng Pilipinas ang magbibigay ng pahintulot. Dalhin mo na siya doon sa court. Ibig sabihin, kung hinuli si PRRD sa airplanes, I think sa Terminal 1, hindi siya dapat ang sabi ng batas, he shall be brought promptly to the competent judicial authority of the custodial state, meaning the Court ng Pilipinas. Hindi siya dapat dalhin sa Villamor Air Base because the Villamor Air Base is not a competent judicial authority. So, ang linaw talaga, Attorney Mark, kung anong talaga dapat na gawin. Ngayon po, ang taong inaresto, pwede ba mag-apply ng piyansa? Yes, pwede. Yun ang tinatawag na interim release. So, pwede siya mag-apply ng piyansa. Ang tanong, saan? Dapat, kung nahuli siya dito sa Pilipinas, dalhin siya sa competent judicial authority, dito siya mag-apply ng interim release sa court kung saan siya dapat dalhin dito sa custodial state, meaning sa Pilipinas. Tapos,
Ang court dito ang magpasya kung bigyan ba siya ng interim release. And the ICC can only make recommendation. Magbibigay lang ng recommendation ang ICC. Hindi sila ang mag-decide. Ang mag-decide is the competent judicial authority of the custodial state, meaning the Philippine court. The ICC will only make recommendation, can only make recommendation. Once na-grant ang bail or the interim release ni accused or ni suspect dito sa Pilipinas, ang gagawin naman ng court is magbibigay ng report. Magbibigay ng report sa ICC. Yun lang yun. Hindi dapat dalhin sa ICC. Ibig sabihin, the ICC only has recommendatory power with respect to the interim release. Kasi dapat ang mag-decide ng interim release or the bail should be the competent judicial authority of the custodial state, meaning the Court of the Philippines. Ngayon, Attorney Mark, ano ba dapat gawin or ano ba ang dapat na ginagawa sa initial trial ng ICC? Nakita naman natin. Ano bang ginawa ng initial trial sa yung first hearing ni former President Digong Duterte? Tatlo lang yan. First, natuloy ang trial, di ba? Natuloy ang trial sa Netherlands. So ano bang in-expect natin sa first hearing? Tatlo lang yung first, identity of the suspect. That's why tinanong siya, ano pangalan mo? Anong birthday mo? Saan ka pinanganak? Kasi ang issue dyan is the identity of the suspect. Yun ang first issue. Second, kailangan i-inform ang suspect sa lahat ng kaniyang mga karapatan. So, lahat ng karapatan, in-explain nung presiding judge, yung nakaputi, o yung blonde hair na judge. Siya ang nag-explain ano yung mga karapatan ni former President Digong Duterte doon sa ICC. And third, ano bang pangatlo? First is inform siya, karapatan siya. Third, i-inform siya sa kaniyang mga kaso na kinakaharap. So, ano yung mga kaso na kinakaharap ni former President Digong Duterte, in-explain sa ICC. Tatlo lang yun. Tatlo lang. So, yung mga iba, with all due respect sa, of course, ni Minalde, magaling naman si ES, hindi yun ang pinag-usapan sa initial trial. Dapat yung manifestation ni ES, ibang trial yun, ibang hearing yun. Kasi the initial trial, tatlo lang dapat. Clear ang ating batas, ang ICC, tatlo lang. Identity of the suspect. Number two, inform the suspect sa kaniyang mga karapatan. And third, inform ang suspect ano yung mga kaso na kinakaharap niya. Yun lang ang sa initial trial. Ayun. Ito naman po, ano po naman ang mangyayari sa confirmation hearing ng ICC? Yung confirmation hearing, for example, itong kay former President Digong Duterte, 6 months pa. Di ba September pa? Tagal. Di ba September pa? So sa 6 months, September of 2025, 6 months, doon ang confirmation trial. Para sa atin sa Pilipinas, parang pre-trial. Ang confirmation trial is inform yung prosecutor will request the court na i-proceed ang trial. Ito yung mga ebidensya niya. Okay, ito mga ebidensya na for trial. Yun na yun. So parang pre-trial. But before the commencement trial, required ng prosecutor na bigyan ng copy si PRRD ng written documents. Ano yung mga charges niya? Yung mga written. Parang pre-trial brief. Parang gano'n. Pero sa atin sa Pilipinas, pre-trial brief. Parang bigyan siya ng papel na ito yung mga kasong kinakaharap mo, ito yung mga ebidensya na ikakaharap mo. So, ibig sabihin, si suspect, si former President Digong Duterte, alam niya dapat ang mga ebidensya na hawak ng prosecutor before the confirmation trial. Para during the confirmation trial, ang gagawin ng kanyang abogado, pwedeng mag-object, i-oppose yung mga ebidensya, and yun yan. So, yun ang gagawin sa confirmation trial. Bakit matagal pa ang confirmation trial? Kasi during the 6-month period, pwede pang gagawin nila is i-question ng abogado ni former President Digong Duterte ang jurisdiction ng ICC during that 6 months. I-question ang jurisdiction ng ICC, and second, aside i-question ang jurisdiction ng ICC, pwede sila mag-apply ng application for interim release during the 6-month period. Bago ang confirmation, pwede nila gawin yan. Yan. So mga kababayan, alam natin na itong mga nangyayari sa ating bayan ngayon,
Well, ito naman po ang programa ay nagtatalakay Yes, ng for educational Yes, purposes. ang ginagawa natin dito, Carlo, is for academic purposes, educational purposes. As much possible, hindi tayo magbibigay ng opinion dito. Let the people, yung mga viewers natin, kayo ang magbibigay ng opinion. Ang gagawin natin ngayon, in-explain lang natin word for word, ano nakalagay po sa International Criminal Court na rules, yung Rome Statute, and para maintindihan ng taong bayan. Yan. So sa mga tagapanood po natin, mga kababayan, kung meron po kayong mga katanungan na ba, mag-text o tumawag po kayo o mag-message kayo sa ating mga live streaming, chat live streaming sa ating mga pages. So magbabalik lang po ang programang Pinoy Legal Minds. tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makakompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Utang po. Utang! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka. Magbabalik po ang programang Pinoy Legal Minds. Patuloy po tayo sa ating talakayan ngayon, mga kababayan, Atty. Mark. So, ngayon naman po, ano ba ang mangyayari kung aaminin ng akusado lahat ng akusasyon sa kanya ng ICC? Kung aminin ng akusado ang lahat ng accusation sa kanya, hindi basta-basta na mag-decide ang ICC. Una, tingnan muna ng ICC kung naintindihan ng akusado ang nature and consequences ng kanyang pag-amin. So, yun yan. So, kailangan naintindihan ba ng akusado? And second, voluntary ba yung ginagawa niya? Then, pag-assuming na comply naman lahat, then immediately, the ICC, next step dyan is pwede sila mag-issue ng decision. So, may decision na maybe mabawasan ang penalty, ma-mitigate because of the admission. But bago yan, hindi basta-basta mag-decide ang ICC o magbigay ng decision. Kailangan mo nang tingnan nila kung naintindihan ba ng akusado ang ginagawa, ang consequences sa pag-amin niya o voluntary ba yung pag-amin niya. Yun. Ngayon naman po, pero paano naman po, Atty. Mark, kung talaga i-deny no akusado yung mga... Kaya pag i-deny, dito na yung kaso. Tuloy yung pag-present na ebidensya. And don't forget, in ICC rules, the burden of proof is with the prosecution. Because the accused or the suspect is presumed innocent until the otherwise is proven. So therefore, tuloy magpresenta ng ebidensya ang prosecutor. Ang suspect, walang obligasyon na magpresenta ng ebidensya na inosente siya because he is presumed innocent. The one who has the burden of proof to present evidence of the guilt of the accused or of the suspect is the prosecutor.
Ngayon naman po, Atty. Mark, ano naman po ang mga karapatan ng akusado? Ang karapatan ng akusado, number one, is the presumption of innocence. Yun ang first na right ng isang akusado. Ibig sabihin, the burden of proof is with the prosecution. The accused is presumed innocent. Wala siyang obligasyon na magpresenta ng ebidensya na inosente siya kasi inosente talaga siya. Presumed innocent. So, ang magpresenta ng ebidensya na guilty siya is the prosecution. And second, the court shall only decide if there is proof beyond reasonable doubt. So, ibig sabihin, kung kulang ang ebidensya, hindi dapat siya i-convict. I-acquit siya. Kasi word na ginamit ng batas, the court can only convict the accused if the evidence of guilt or yung tinatawag na yung ebidensya laban sa kanya, convince siya ng guilt of the accused. Okay, proof beyond reasonable doubt. The guilt of the accused is there's proof beyond reasonable doubt. And another right ng isang akusado is kailangan ng impartial trial, impartial court, public trial. Kasi impartial trial, walang kaduda-duda, hindi bias yung mga judges. And of course, dapat bigyan siya ng oras na to prepare sa kanyang depensa, bigyan siya ng abogado, dapat yung trial, there should be no unnecessary delay, pwede niya i-cross-examine or i-examine ang mga witnesses laban sa kanya, and he should not be compelled to testify against himself. Yun ang mga general na mga right ng isang akusado, and especially may right ang akusado ng tinatawag na interim release. Granting na i-deny ang interim release. Pag i-deny ang interim release, hindi ibig sabihin na hindi na siya pwede mag-apply ng another interim release. So, pwedeng tuloy-tuloy ang application ng interim release kahit na i-deny. Kasi hindi gagaya sa atin na pag na-deny, parang wala na. Di ba? But ang interim release sa ICC, kahit i-deny, tuloy-tuloy ang application until na pumapayag ang ICC. Ganun yan. So, hindi lang one time or isang beses lang pwede mag-apply na? Hindi. Anytime, every day mag-apply. Or pag na-deny, apply na naman. Pag deny, apply na naman. Basta i-prove lang ng prosecution na hindi kailangan ang kanyang appearance sa court. I-prove sa lawyer ng suspect, i-prove lang na hindi kailangan na lahat all the time na doon ang suspect sa korte. I-prove lang ng lawyer ng akusado na yung pag-uwi niya sa ibang bansa o sa bansa niya, it will not obstruct the investigation or the proceeding, or he will not continue in the commission of the crime. So hindi niya ituloy yung mga paggawa ng dahas sa kanyang bansa. So yun ang mga grounds na para i-grant ang interim release, or sa atin sa Pilipinas na tawag doon bail. Yun. So ngayon po Atty. Mark, gawan na natin para mas maintindihan ng ating mga kababayan. Yun nga, sa nangyari po kamakailan sa ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan siya ay dinala agad-agad sa ICC. Ngayon po, ano nga ba ang nangyari noong unang hearing ni Tatay Digong sa ICC? Okay. Yung unang hearing, so di ba, sobrang bilis lang yun. I think mga 20 minutes lang, di ba? Bilis lang. Kasi tatlo lang dapat ang gagawin sa unang hearing ni Tatay Digong. First, tanungin lang siya kung siya ba talaga si Tatay Digong. Baka kambal lang niya yun, baka clone lang niya yun. So, hindi kailangan na doon siya, pwede naman video. Ang tinanong siya kanya, anong pangalan mo? Anong middle name mo? Yun lang. Saan ka pinanganak? Anong birthday mo? Kasi ang purpose doon is to assure sa ICC na siya ba talaga ang nakakustody. O baka clone lang niya yun. Di ba? Or kambal niya. So, kailangan i-assure na siya talaga ang si Tatay Digong Duterte. So, si Rodrigo Roa Duterte. So, tinanong siya ang name niya, middle name niya, saan siya pinanganak, anong birthday niya. Identity of the suspect. And second, is yung tinatawag na kailangan i-inform, obligasyon ng ICC na ipaalam sa kanya ano yung kaniyang mga karapatan. So, ang mga karapatan niya, i-explain talaga ng judge, lahat in brief, yung mga sinusummarize ang lahat ng mga karapatan ng isang akusado. And third,
in-inform din si former President Digong Duterte ano yung mga kaso na kinakaharap niya. Yun lang ang proceeding ng initial trial. Walang hindi pinag-usapan diyan ang bail, hindi pinag-usapan diyan kung paano siya inaresto, kasi that should be in another case. Yung sa first hearing, first trial, yung tatlo lang dapat ang pag-uusapan. Kaya naman pala, maiksi lang. Pero meron nagsasabi, Attorney Mark, di ba, naging siya via video message, yung video conference. Bakit ganun, kailangan pa talagang dalhin siya sa dahig na pwede naman siya kahit dito muna? Yun nga, because may nag-issue sa kanya ng warrant of arrest. So, may nag-issue ng warrant of arrest. So, ibig sabihin, I don't know anong nangyari, bakit na-issue siya ng warrant of arrest. Kasi I don't know kung may lawyer ba talaga si former President Digong Duterte prior to the arrest sa ICC. We do not know. Basta, yung pag-arresto sa kanya, ibig sabihin, na-convince ang korte na kailangan yung appearance niya sa court. Kailangan yung appearance niya. That's why may warrant of arrest na in-issue. Ang purpose doon, yung tatlo lang. So anyway, after this, sa commencement of the trial, may yung pre-trial, pupunta naman si former President Digong Duterte ngayong September. But bago ang September, may mga mangyayari pa. We do not know. Pwede mag-apply sila ng bail, pwede sila mag-file ng motion to dismiss on the ground na walang jurisdiction ng ICC. We do not know. Yun ang gagawin ng mga lawyers niya. So, strategy nila yun. So, we will just wait anong gagawin nila. Pero bakit matagal? Yung parang aabot pa talaga ng 6 months? Actually, yung 6-month period, hindi yun matatawag na matagal 6 months. Walang mangyayari, tenga si Tatay Digong doon. Yung 6 months, yun ang confirmation of the hearing, of commencement of the hearing or the trial stage, parang pre-trial sa atin. But during that 6-month period, pwede na ang abogado niya mag-file na ng application for interim release. So, in the interim release, i-prove ng abogado niya na hindi kailangan ng appearance ni Tatay Digong. And second, wala naman siyang kakayahan na i-obstruct ang proceedings or the investigation. Hindi naman niya kung may yung mga krimen na kinakaharap niya, wala siyang kakayahan na ituloy-tuloy niya paggawa yung mga krimen na sinasabi nila na may patayan doon sa Pilipinas. So, kasi in the very first place, hindi naman siya incumbent president, is already 80 years old, mga ganon. So, yun ang ipresenta doon sa korte for the application for bail. Yun yan. Then, another is pwede sila mag-file ng motion to dismiss the case on the ground na ang ICC walang jurisdiction. Walang jurisdiction kasi number one, we are not anymore a signatory sa ICC na nag-withdraw na tayo sa ICC membership. And second, there is a legal issue yung pag-aresto. Kasi there is a jurisprudence in South Africa na pag illegal ang aresto, illegal dapat lahat ng proceedings. Para siyang tinatawag sa atin sa batas, parang fruit of a poisonous tree doctrine. Kasi fruit of a poisonous tree, kung illegal ang umpisa, illegal dapat lahat. Yun yan. So, ibig sabihin, i-prove doon sa ICC, pwede siya mag-file ng motion to dismiss on the ground that the arrest was illegal under the domestic law of the Philippines. So, therefore, the custody of the former president in ICC is also illegal. Therefore, because the custody is illegal, the ICC has no jurisdiction. So, doon pag-usapan during that 6-month period. After the 6 months, anytime baka mag-grant yung prayer ng mga abogado, makauwi na si Tatay Digong within that 6-month period. So, hindi na kailangan na abutin na 6 months. Kung assuming na i-deny, doon ituloy yung commencement trial. Yun yan. Pero kung I'm very optimistic na kaya naman yan. So during that 6-month period, pwede na mag-decide ang ICC na ang ICC walang jurisdiction sa Pilipinas kasi illegal yung pag-aresto sa kanya. Granting na hindi mag-judge ang ICC, mag-decide ang ICC jurisdiction, pwede siyang pagbigyan ng interim release or bail. Ngayon po, Atty. Mark, ito po yung madalas na tanong na naririnig natin sa ating mga kababayan. May proper process nga ba sa pag-aresto kay Tatay Digong? Okay. Ang pag-aresto, ang ginamit nila Torre, sino pa yun? Torre, Marbil,
with the assistance of General Anyo. Anyo, sino pa yun? DILG Secretary Remulla. And I don't know kung kasama ba sa Department of Defense. I don't know. So ang tanong dyan, tama ba? May warrant of arrest ba talaga? The warrant of arrest is a foreign court from the foreign court. Under the Philippine Constitution, sino ba ang binigyan ng judicial power? The judicial power ang binigyan ng ating saligang batas, ang Supreme Court lang, Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals, RTC, MTC, MTCC. Ibig sabihin, yun lang ang binigyan ng judicial power. Walang nakalagay sa ating saligang batas na ang foreign courts binigyan natin ng judicial power. So walang judicial power sa Pilipinas ang ICC. Second, with respect to the warrant of arrest, the warrant of arrest can only be issued by competent courts. It should only be issued upon probable cause to be issued by an incumbent member of the judiciary. When I say incumbent member of the judiciary ng Pilipinas. So, ibig sabihin, nakalagay sa ating saligang batas, I know you're a law student, nakalagay doon, that the warrant of arrest can only be issued by an incumbent member of the judiciary upon determination of probable cause, personally examining the witnesses, di ba? And evidences they may produce. So, ibig sabihin, the warrant of arrest can only be issued by the incumbent member of the judiciary. Ang ICC or yung any law ng Pilipinas, walang binigyan hindi natin binigyan ng judicial power ang foreign courts. Ang may judicial power, only the local court, Supreme Court, pababa. Ibig sabihin, kung may ICC na warrant of arrest, dapat dadaan pa yan in our judicial process. Like yung tinatawag na extradition. Extradition, kahit na may request ang ibang bansa, dapat dadaan pa yan sa korte ng Pilipinas. Extradition is also a judicial process. There are only 2 warrants na hindi dadaan sa korte. Dalawang warrants lang ang hindi dadaan sa korte. Ano yun? Una is yung tinatawag na deportation order. Deportation order, foreigner ka, i-deport ka, ang mag-order dyan is the Commissioner of Immigration, mag-order na ikaw, Mr. Shin Chan-su, blacklisted ka na, illegal alien ka, i-deport ka, pabalik ng China. Mr. Shin Chan-su. Yan. Ibig sabihin doon, deportation order, it is an executive function. Hindi kailangan ng korte. Second, yung tinatawag na legislative warrant. Ibig sabihin, yung warrant na inisyu ng Senado or inisyu ng House of Representatives, hindi yan dadaan sa korte. But of course, kahit hindi dadaan sa korte yung legislative warrant or yung tinatawag na deportation order, pwede pa rin i-question sa court yan through power of certiorari. Whether or not there's grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, pwede pa rin i-question yung legality ng warrant na inisyu ng Congress or inisyu ng Commissioner of Immigration. Yung dalawa lang ang warrant na hindi dadaan sa korte because ang isa, executive warrant, ang isa naman is a legislative warrant. But lahat ng warrant, like for example, extradition warrant, yung warrant sa ICC, or any warrant dadaan dapat sa court because very clear ang ating saligang batas, kailangan ang warrant can only be issued by the incumbent member of the judiciary. Pwede ka ma-aresto kung walang warrant. Nakalagay yan sa rules of court. Una, if you're caught in the act, hot pursuit doctrine, caught in the act ka, or is about to commit the crime, or has just committed the crime, pwedeng walang warrant of arrest. But with respect to former President Digong Duterte, he was not committing a crime nung inaresto siya. He has not just committed a crime. So hindi yan hot pursuit yung pag-aresto sa kanya. So therefore, yung pag-aresto sa kanya, hindi yan mag-apply na exemption sa warrantless arrest. Kasi ang binasihan nila is the ICC warrant of arrest. So, ang tanong, ICC warrant of arrest is a foreign document.
under the rules, I think Vienna Convention yata yun, under international law, if it is a foreign document, kailangan mo pa yan ipa-annotate or ipa-red ribbon or ipa-apostille sa Department of Foreign Affairs. Hindi pwede na isang foreign document, naka-scan, naka-email, o sige, example, kasal ka, may marriage contract ka doon sa Amerika. Maniwala ka ba na kasal ka kasi may kasal ka sa in-scan, pinadala sa'yo, pina-email sa'yo, kasal ka na sa Amerika? Hindi. Kailangan mo pa yan ipa-apostille or ipa-red ribbon sa Department of Foreign Affairs. Like this one, ICC, International Criminal Court warrant. It is a foreign document. Kailangan dadaan pa yan sa diplomatic channel, meaning sa Department of Foreign Affairs. Ang tanong, is the International Criminal Court warrant of arrest against former President Digong Duterte dumaan ba sa diplomatic channel o hindi? Kasi kung hindi yan, it is just a mere scrap of paper. So why? Because under the law, pag foreign documents, kailangan dadaan sa diplomatic channel, pa-apostille natin yan, ipa-red ribbon yan, para at least ma-determine natin ang authenticity ng foreign documents like ICC warrant of arrest. Therefore, yung pag-aresto ni Tatay Digong, inaresto siya na walang warrant, inaresto siya na hindi covered sa exception ng tinatawag na warrantless arrest. Yan. So, ito po, may katanungan po tayo mula sa isa nating tagapanood. Kuya Mark, pwede bang arestuhin ang akusado gamit lamang ang red notice from the Interpol? Ayan. Okay. Ang Interpol, walang police power ang Interpol. Ang power ng Interpol is just coordination. Ang power ng Interpol is mag-issue lang ng mga notice. Red notice ka, blue notice ka, yellow notice ka, but wala silang power to arrest. But they have the power to coordinate with our local police. Hanggang doon lang. But hindi pwede na arestuhin ang isang Pilipino dito sa Pilipinas na walang warrant of arrest. Na ang warrant of arrest under the Constitution can only be issued by the incumbent member of the judiciary. Therefore, yung pag-aresto ni Tatay Digong na walang warrant of arrest, kasi wala namang warrant of arrest yun kasi yung ICC warrant of arrest is just a mere scrap of paper. Mere scrap of paper kasi hindi yun authenticated, hindi yun naka-red ribbon, hindi yun dumaan sa local court ng Pilipinas kasi mere scrap of paper, inaresto siya na walang warrant of arrest. That is in violation ng tinatawag sa ating saligang batas na liberty of abode. We say liberty of abode can only be deprived through a lawful order of the court. Ano ba mean by liberty of abode, Carlo? Ibig sabihin, kung gusto kang tumira sa Davao, walang dapat na magdikta sa'yo, bawal ka dito sa Davao, doon ka na sa Cebu. Wala. Liberty of abode is guaranteed constitutional right ng isang Pilipinas, ng Pilipino. And that is one of the highest constitutional right. Liberty of abode. Ikaw dapat ang pumili kung saan ka gusto manirahan. Pwede kang palayasin, pwede kang paalisin dyan kung may sakit ka. For example, nung sa panahon ng COVID, di ba? Bawal ka dito, dyan ka lang. In case there's a health crisis, and only upon lawful order of the court. So therefore, there should be a lawful order from the court. Yung pag-aresto ni Tatay Digong, kinidnap siya o anong tawag doon, pinalaya sa sarili ng bansa, dinala papunta sa Hague. Violation yon ng international law, violation yun ng ating saligang batas, particularly yung tinatawag na liberty of abode, because the liberty of abode can only be deprived upon lawful order of the court. Ay naman po, Atty. Mark from Ray Huyos. Kuya Mark, ano ba or ano ang parusa para sa mga taong nag-commit ng genocide? Yung mga parusa ng mga genocide, yung tinatawag na violation ng crimes against humanity o ano ba mga kaso sa international law, under International Criminal Court, walang death penalty sa International Criminal Court. Mostly ang penalty doon is up to 30 years or lifetime imprisonment. Yun ang pinakamabigat na sentensya na ibibigay ng International Criminal Court. So walang death penalty sa ICC. Ito naman po, Atty. Mark, pahabol.
From Kenneth Rosal, mayroon bang na-convict at ikinulong matapos sa tulan ng ICC? If so, saan sila nakakulong o saan sila... May na-convict na, may iba din na-acquit, may na-convict na, but hindi sila ikulong doon sa ICC. Ilipat sila sa ibang mga kung saan sila dapat ikulong. So, kasi yung ICC all has a detention center. Hindi kayo pwede doon mag-serve ng sentence. So, ipadala kayo sa mga bansa kung saan kayo pwede ikulong. Okay. Ito, pinakalas. From Luisa Salio, magiging malaking kawalan po ba kung sakaling hindi miyembro ang isang bansa ng ICC? Makita mo naman, kawalan ba ng Amerika na hindi member ng ICC? Kawalan ba ng China na ang ICC? Hindi. So, hindi siya matatawag na kawalan. So, depende sa atin kung ano yung policy ng ating foreign affairs, anong policy ng ating gobyerno, but hindi yan matatawag na kawalan. In fact, itong nangyari kay PRRD, yung dinala. Kasi yung iba kasi, dinala yung Pilipino, sariling Pilipino mismo ang nagdala sa kanila. Hindi naman Interpol ang nagdala eh. Pilipino lang mismo, mga pulis yata ang nagdala. Hinatid. Sinuko siya papunta sa ibang bansa. So parang sinurrender natin ang ating sovereignty. Na hindi ko pwedeng hindi ito banggitin. Nangyayari ito in history. Sino ba ang may hero tayo si Andres Bonifacio. Sino ba ang tinatawag na traidor kay Andres Bonifacio? Hindi ba ang Kastila ang pumatay sa kanya? Hindi ang Kastila ang pumatay kay Andres Bonifacio. Ang pumatay ni Andres Bonifacio, kapwa Pilipino, kasama ang kanyang kapatid, dinala doon sa bundok ng Cavite, doon siya pinatay. Pilipino mismo ang pumatay dahil sa politika sa yung katipunan. Politika sa katipunan, ang pumatay ni Andres Bonifacio, kapwa Pilipino. Dito naman tayo ni Antonio Luna. Politika din doon sa loob ng government ni Aguinaldo. So, politika. Daming nagselo sa kanya, daming ayaw sa kanya. Sino bang pumatay sa isa sa pinakamagaling natin na general sa kasaysayan, si Antonio Luna? Sino bang pumatay sa kanya? Kapwa Pilipino. So, in this case, sino ba ang nagdala ni PRRD papunta sa ibang bansa? Na hindi dapat dalhin? Kapwa Pilipino. So, yun ang dapat natin isipin na dahil sa yung nangyari ni PRRD, hindi lang yan nangyari ngayon. Panahon ni Andres Bonifacio, panahon ni Antonio Luna, na dapat magkaisa tayo, magtulungan tayo mga kapwa Pilipino. Anong nangyari? Hindi. Kung hindi, naghilaan tayo pababa. Nangyari yan ni Andres Bonifacio dahil hindi dahil ni Andres Bonifacio, wala tayong katipunan. Hindi dahil ni Antonio Luna na sobrang galing na general nung panahon ni Aguinaldo, pinatay siya ng kapwa Pilipino. So, yun din ang nangyari ngayon ni former President Digong Duterte na ang nag-trader sa kanya, kapwa Pilipino. Na dinala siya doon na walang hindi nakahanda, na dapat may court naman sa Pilipinas, hindi nga nasunod ang Article 59 ng Rome Statute na dapat ihatid siya promptly. He should be brought promptly, may word of promptly, to the competent judicial authority of the custodial state. Hindi ka nasunod yan. Then, ang purpose doon, bakit dalhin siya doon? I-determine kung may warrant of arrest ba. I-determine kung tama ba yung pag-aresto. I-determine kung lahat ng mga karapatan niya na-comply ba. Hindi na-comply. In fact, yung mga abogado niya, pinusasan pa. Yung mga kawawa, yung dalawang abogado niya na mga senior citizen na yun. Ano ba? Si E.S. Binaldea at saka yung si LTFRB na chairman dati, si Degra. So, parang hinila-hila pa na right naman ng isang akusado na may tinatawag na right to counsel preferably of his own choice. So, yun ang mga dapat natin isipin as a country because yung nangyari kay PRRD, hindi yan bago sa kasaysayan ng Pilipinas. Kasi nangyari na yan ni Andres Bonifacio na may nag-traidor sa kanya na Pilipino. Nangyari na yan ni General Antonio Luna na also isang Pilipino ang nag-traidor sa kanya. So ano pong moral sa ating talakayan ngayon, Atty? Ang moral lesson natin ngayon, dapat tayo maging matapang bilang Pilipino. Dapat tayo magkaisa.
dapat tayo na bantayan. Ano bang mangyayari doon? Hindi natin pwede na kalimutan lang yung ICC, anong ginawa ng ICC, ano bang ng proceedings na mangyayari doon sa ICC. Kasi yung laban ni PRRD, laban yun ng mga Pilipino. Ibig sabihin, yung pagsuko ni PRRD, paghuli ni PRRD papunta doon, actually, it affects our sovereignty. Bakit our sovereignty? Sinuko natin ang ating sovereignty. Bakit hindi na tayo member ng ICC? Ang nagdala ni PRRD papunta sa ibang sino bang nag-aresto ni PRRD? Ni Digong Duterte, isang Pilipino. Sino ba ang naghatid ni PRRD papunta sa The Hague, Netherlands? Pilipino. So, ibig sabihin, dapat tayong mag-aral ng ating kasaysayan. Kasi yung kasaysayan natin, panahon ni Bonifacio, panahon ni Aguinaldo, nangyari ngayon sa panahon ni PRRD na Pilipino mismo ang nagsugo sa ating sovereignty. Daming nagdebate, daming tayo nag-away-away tayo sa West Philippine Sea. Kasi daw, yung ating, dapat ipaglaban natin ang ating integrity as a sovereign state. Ipaglaban natin ang ating sovereignty. Ang West Philippine Sea na dagat, pinaglaban natin. Ngayon, ano bang ginawa natin? Sinuko natin ang ating sovereignty. Bakit? Hinatid mismo natin ang ating kapwa Pilipino papunta sa ibang bansa na against his will na mayroon tayong court sa Pilipinas. Against his will. Against the Constitution of the Republic of the Philippines, violation ng liberty of abode, violation ng tinatawag na warrantless arrest, violation yun nakalagay po sa ating saligang batas, and violation sa tinatawag na due process clause ng ating saligang batas. Hinatid natin papunta sa ibang bansa, ibig sabihin, sinuko natin ang ating saligang batas, sinuko natin ang ating sovereignty papunta sa ibang bansa. Ano bang ginawa natin? Dapat ba tayong tumahimik? Hindi. Dapat natin ipaglaban, hindi lang si Tatay Digong. Ang ipaglaban natin ang sovereignty ng ating Pilipinas. Kasi maingay tayong West Philippine Sea, may mga incheck doon na binaril tayo ng tubig. Ang tanong dyan, doon lang, maingay tayo. Ito mismo, tayo mismo ang naghatid. Sinuko natin ang sovereignty. Kung maingay tayo sa West Philippine Sea, dapat mas maingay tayo ngayon kasi sinuko mismo ng ating government ang sovereignty papunta doon sa ICC na hindi na tayo membro ng ICC, and hindi lang natin sinuko. Yung pagsuko, walang problema yun. Pero dapat sundin natin ang ating saligang batas. Hindi sinunod ang ating saligang batas. Don't forget, under the Constitution, the judicial power can only be exercised by the Supreme Court and such lower courts established by Philippine law. Such lower courts established by Philippine law. ICC has no judicial power in the Philippines. Therefore, kasi walang judicial power ang ICC sa Philippines, yung International Criminal Court warrant of arrest, kailangan dumaan muna sa ating korte bago ipatupad ng ating gobyerno. Yun yan. So, Kuya Mark, bukod po sa ating programa, saan po ba nila kayo makukontak para sa free legal counsel? For free legal advice, you can follow me sa aking Facebook page, sa facebook.com/Mark Tolentino Law, sa YouTube, youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. Sa TikTok, pakihanap lang, Kuya Mark Tolentino, and sa Rumble, Pinoy Legal Minds. You can also call me sa mobile, sa WhatsApp, sa Viber, sa 0968-881-1912 or 0917-329-5353. And may landline na po tayo, hanapin na po. You can call me sa 02-7000-7846. So you can call me and ask for meeting appointment. And by the way, Carlo, yung mga pinagsasabi natin dito, this is not my personal opinion. And I tried my best na walang politika ang ginagawa natin. Yes, hindi natin pwedeng i-deny na napapunta tayo sa grupo ni Pastor Kibuloy, ni PRRD. But in this program, I tried my best not to be independent as much as possible. Ang ginawa natin, yung ang sinasabi natin, hindi ko ito personal opinion, kung hindi, based on academic, based on my research, and based on the law, the jurisprudence,
and the Rome Statute. Yan. So ang programang ito ay ay para sa educational purposes sa ating mga kababayan para mas maintindihan nila kung anong ba talaga ang batas. So bago tayo tuluyan magtapos, Attorney Mark, ay abangan natin mamaya ang special coverage natin sa SMNI's Nationwide Campaign Rally in support sa ating mahal na Atty. Digong at syempre sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Policy Kibuloy at sa mga kasamang senatorial candidates sa PDP laban. So maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Sa muli, sa ngalan ni Kapartner MJ Mondehar, ako si Kapartner Carlo de la Peña. Tutukan muli sa susunod na Sabado ang programang tatalakay sa ating karapatan at kaalaman batay sa batas. Ito ang Pinoy Legal Minds. This is SMNI News Channel. Truth that matters.